Hindi ako pangulo ng aking pamilya. Hindi ako pangulo ng aking kaibigan. Ako ay Pangulo ng Pilipinas at ang tungkulin ko ay sa inyo, ang aking mga kapwa Pilipino. Second to the last zona na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kahapon. Positibo ang naging tanggap ng karamihan sa mga nakapanayam ng news team matapos ang kanyang ikalimang State of the Nation address. Ayon sa aming mga nagkausap, mahalaga ang mga pangunahing isyu tinalakay ng Pangulo, lalo na ang mga hakbang na layong mapabuti ang serbisyong pampubliko at magbigay ng ginhawa sa mga Pilipino. Kabilang sa mga binigyang diin sa talumpati ang pagpapatuloy ng mga proyekto sa infrastruktura, pagpapalakas ng mga serbisyong pangkalusugan, pagpapalawak ng digitalization sa mga transaksyon ng pamahalaan at ang panukalang pag-aalis ng system loss charges sa mga electricity bills upang mapababa ang gastusin ng mga consumer. Para sa kanila, naging mahalaga rin na kinilala ng Pangulo ang mga isyong matagal nang nararamdaman ng mga mamamayan at naglatag ng mga plano kung paano ito tutugunan. Dahil dito kung bibigyan daw nila ng rating ang SONA, satisfied sila sa mga nilahad ng Pangulo at umaasa silang maisa sa katuparan ng mga programang ipinangako ng pamahalaan. Ayun. Okay ang naging suna niya. Magayon. 80% ako sa kuya niya. Pero ako sa totoo, dahil manyanay ko kuya, dahil kang sa itong eleksyon na kayo, bako man ako sa iya. Pero sa naging performance niya, kaya ngunyan, marami si naging mga kuya niya. Saka tungkol duman sa mga, kuya na ano na yun, kadakon siyang naipakulong man talaga. Kung araw kay Duterte. Para sa kuya, masalangkaw. Alam ko ang yan. May mga nadawag ka mo na gustuhan nyo, ma'am. Oo, magayon. Okay, gabos. Para sa kuya, hindi man siya 10 pero sa kuya 8. Okay para sa mo. Ano si mga binanggit niyang nagustuhan mo, ma'am? Hindi ko na nagkatarandaan pero para sa kuya 8 siya kasi pag may mga kaipuan akong sa personal ko lang. Minsan, pag nag-i-email ako sa kay BBM, na-reply siya. Tapos, talaga, si pigre-refer niya, talagang siguradong igwa. Kung may mga approve sa SONA ng Pangulo, hindi rin nawawala ang mga hindi gaanong nasiyahan. Ayon sa kanilang mahalagang makita at maramdaman ng mga Pilipino ang mga pagbabagong ipinangako, lalo na sa mga isyong direktang nakakaapekto sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Kung i-rate mo siya, ma'am, ilan? Nasa 5 lang yun, ma'am. Nasa 5 lang. Bakit kaya, ma'am? May mga problem ba na hindi na-address? Mayroon, ma'am. About sa yung mga ng rakot ng flood flood control ba yun? Dapat sana makulong muna yun bago magsalita ng mga magpapatunayan muna. Sa kabila nito, naging malinaw sa mga nakapanayam na malaki ang inaasahan nila sa mga pangakong inilahad sa ikalimang State of the Nation address ng Pangulo. Ngayon, nagkatutok umano sila kung paano maisa sa katuparan ng mga programa at hakbang na ipinangako ng pamahalaan upang magdulot ng konkretong pagbabago at ginhawa sa buhay ng mga Pilipino. Regine Boy, CSN.